Ayon sa National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA, ang Pilipinas ay binubuo ng 7,641 islands. Ang bilang na ito ang kadalasang nagiging dahilan kung bakit ang mga travelers ay nahihirapang pumili kung ano dapat ang uunahin sa bucket list. Pero sa mas madaming pagkakataon, isang probinsya ang nangingibabaw sa isipan ng karamihan. Ang pinakahilagang dulo ng Pilipinas, ang tinaguriang The Land of the True Insulares. Makapigil hiningang ganda ng tanawin. Hampas ng mga alon. At tila musikang pag-ihip ng hangin. Ito ang Batanes. Ang lugar na pinapangarap marating ng marami sa atin. Subalit sa isang banda ay iniiwasan. Nauunahan kasi tayo sa pag-iisip na malaking budget ang kailangan. That's kind of true. But actually, ang technique dyan, patience. Dahil ang totoo, airfare lang talaga ang kalaban. Ang mahal! Kaya matutong magtiyaga sa paghihintay ng seat sale. Tatlo ang main islands ng Batanes. Una dyan ang Batan na nahahati sa dalawang direksyon. Ang North Batan kung saan naroon ang napakagandang Vayang rolling hills. Tanaw na tanaw mula dito ang amazing view ng Mount Iraya. Nandito din ang kakaibang Boulder Beach. At syempre, ang iconic Basco Lighthouse. Sa South Batan naman mai-experience ang one-of-a-kind Honesty Coffee Shop. Ang peaceful Homoron White Beach. At ang breathtaking Marlboro Country. Pangalawa ay ang Sabtang Island. Sakay ng bangka ay 30 to 45 minutes ang layo nito mula sa isla ng Batan. Alert lang dahil 2 beses lang sa isang araw bumibiyahe ang bangka, papunta sa umaga at pabalik sa hapon. Pero no worries, dahil pwede ka namang mag-overnight sa isla dahil nandito ang traveler's favorite na mga bahay na bato. Nandito din ang Instagram-worthy nakabuang ark na matatagpuan sa Marlboro Beach. At magpapahuli ba ang Sabtang Island sa pagandahan ng view? E nandyan ang Chamantad-Tinyan Viewpoint. Ang pangatlong isla ay ang Itbayat. Mas malayo naman ito mula sa isla ng Batan. Accessible by small plane or by boat for 3 to 5 hours. Iniisip man ng karamihan na hindi ganoon kadaling marating ang lugar na ito, tiwala lang.
dahil hindi estado sa buhay o presyo ng pamasahe sa eroplano ang hadlang. Mabilis ang takbo ng panahon. Baka hindi mo mamalayan, Batanes na ang iyong susunod na destinasyon. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.